isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay napakaraming tao at dagsang-dagsa po, no? So siksikan po dito sa Malabon. So mag-update tayo ng kanilang mga latagan na ating pong i-update at ating pong i-upload sa ating YouTube channel. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-alam-alam po ng mga presyuhan at latag dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so ang mga hipon po natin dito, ang mga presyohan po natin dito ay nagkakahalaga po ng 480. So wala tayong makita ngayong tumpukan dito dahil ang mga presyohan ay medyo mataas, no? 480 ang kilo at ang mga balat po ng mga baka, no? Iyan po ay 160. Ayos na ayos po sa mga naghahanap po ng mga balat ng baka na panghalo sa mga kare-kare o kilawin o balbakwa, no? So shout out sa inyong lahat, sa ating mga kababayan na dumayo dito sa Malabon. Dito tayo sa pwestuhan ni Kabugris. Happy New Year, Kabugris. Ayun, shout out sa mga customer mo na mga namimili ng iyong mga bangus, no? 100 pesos na isang piraso, pang inihaw, pwedeng pang relleno. 100 pesos kada isang piraso, no? Pili na lang po kayo ng inyong mapipiling mga bangus. Sandaan lang, te. Sandaan, no? Bargain yan, bargain. Binargain ang mga bangus na bentahan latagan. Boss, magkano ngayon ang kilo? 540. Yan po yung presyo ngayon ng hipon natin sa Malabon. Wala rin siyang latag na tumpukan, no? 540 na per kilo ng mga hipon. Salamat, bossing. So, aryado yung mga presyohan, no? So, tumpukan ng mga pusit kalawang dito ay 100 pesos. Mga balsa galunggong ay 100 pesos na tumpukan. At mga salmon japayuki. Lunggong balsa. Magkano naman kilo ng hipon? 500 pesos naman po dito ng mga kilo, no? Ng mga mahilig magtempura, ito ayos na ayos po yung mga laki ng mga hipon, no? 500 pesos, no? Salamat! Alright, so baybayin po natin tong kahabaan ng Malabon Fish Market at atin pong i-update ang kanilang mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili, no? At dito mga bangus naman po ay kada piraso rin po 80 pesos isang piraso. Mga isdang tunsoy na sa halagang 50 pesos, no? 150 na daw. Bangus, 150. So yung bangus po doon, 3 piraso, 150 na lang po. At dito tayo sa mga latag ng mga pusit. ₱100 pesos na tumpok, no? At mga tuna, bulik. So, tinatawag natin bluefin tuna. So, yan po yung 240 na kilo. At yung mga tumpukan po dito ng bangus ay 150, 3 piraso. Oh, pili na. Ito po yung tumpukan ng mga pusit, oh. Oh, bangus, 150. Yan po ay 100 pesos. Andiyan na. Oh, pili na. Alright, so sumisingit-singit tayo sa ating mga kababayan na namimili. So shout out, bossing. Good morning. Wartaw. Shout out. Ano page mo? Boss Lando Explorer. Salamat. Bossing, Happy New Year. So ito yung mga bentahan naman po dito ng mga bangus. Per piraso, 70 pesos.
At may 80 pesos din po. Ang ganda ng bangus, oh. At meron din po 120 tumpukan. At ito po yung mga tumpok na mga galunggong sa halagang 100 pesos. At mga galunggong na o salmon, no? Ayan po ay 100 pesos na tumpok. At meron din po si nanay dito 50 pesos at 100 pesos na mga sapsap at mga latag din po na pusit, 100 pesos. Happy New Year po nanay, shout out. So ngayon pa lang uli kayo naglalatag ng mga paninda. Naagad po yung latagan. Yun po kaya pala na panibagong latag ni nanay o mga torsilyo, no? 100 pesos tumpok. Sa mga torsilyo na magkano po? 100 pesos din po yung mga tumpok na mga torsilyo. Ayan, 100 pesos, no? So nanay, Happy New Year po. Maraming salamat po. Shout out po. Good morning. At dito po may mga tumpukan din po. So dagsa po yung mga sapsap, no, na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Sa halagang 50 pesos ay halos 1 kilo na po yung bentahan po nila. Ayan po ay 50 pesos. Dami, oh. Pangpangat po, 100 pesos. 50 pesos. 50 pesos po yan. Marami na 50. Ganda na lang kayo, maganda. Ayan po, 50 pesos din po tumpukan, no? Mga sapsap po, no? At mga estantyabeta at mga tumpukan din po ng mga espada. So tuna po natin dito ay 200 pesos ang kilo. At may dalagang bukid din po dito. Ayan, yung mga lapu-lapu natin. Bossing, Happy New Year. Magkano ngayon yung mga lapu-lapu natin? 300 ang kilo. Sa mga dalagang bukid, 240 ang per kilo po, no? Kamusta ka na safety? Shout out, good morning. Puro trabaho eh. Pare, nag-ano pa rin doon? Uy, 600 na pinintahan pa ni Boss Lando. 600 pesos po yung kilo ng mga latag po dito ng hipon. Magagandang hipon, 600 pesos. So mga baby pogita, ayan. Mga pogita natin sa Malabon Fish Market. At balik tayo dito sa kabilang side, ayan. Mga fresh na mga gagaong, torsilyo, hasa-hasa, no? Balikan natin. At hindi pa tayo nakakapag-update. Magkano bisugo? 360. Yun po yung presyo. 480. Nakakala ko 480. 300. Sa gagaong 240. Bakoko 40 din. ngayon. Yun po yung mga price update natin dito sa Malabon Fish Market. Yung hasa-hasa 380 sir. Hindi ka na lang. 380, 420. 400. So yun po yung presyo, no? 400 pesos na kilo ng hasa-hasa. Siyempre, fresh na po ninyo yung mabibili. Ayan, salamat po. Ganda ng mga presyo nila ngayon at latag dito sa Malabon Fish Market. At yan naman po yung mga tuna natin, no? Pre, magkano kilo? 220. So yan po yung presyo, no? 220 na per kilo. Ayan ha, 220. Yan po yung laman. So, salamat pre ha, thank you. Sold out? Kinuha na pala. Yan po, mga tumpok po, no? 100 pesos. 480 na kilo at kinuha na po yung hipon. At dito po yung mga tumpok po ng mga bangus natin ay 150. At mga tuna po natin dito,
bluefin. 2.20 po yung per kilo. So yan yung mga update natin sa kanilang mga latagan, no? Dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa ating mga masugid na manonood at taga-subaybay sa vlog ni Boss Lando Explorer. So tatawid tayo dito. Joy, good morning sa'yo. Update ko yung presyo ng mga tilapiyang Batangas mo. Magkano ang 140? So 140 po yung per kilo ngayon ng mga tilapiyang Batangas. Nagsabi si tatay mo Boss Lando, nilalagnat ako. Kaya pala kahapon, dito ako ng hapon tinignan ako nagtinda. Wala talaga, hindi kaya ng katawan. Sabi ko, pagaling ka kuya. Salamat Joy thank you. 140 per kilo. Alright, so yan po yung mga ina-update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. At ang mga bangus po ay nakakita tayo ng mga tumpukan ngayon, no? So maraming latag dito sa Malabon Fish Market at marami din po mga kababayan natin ang dumarayo. So sasalubungin natin ng ating mga kababayan sa pag-akyat ng tulay at tayo ay mag-a-update pa dito sa mga latagan na ating pong may update, no? So dito tayo sa mga matindi na latagan ng mga tinatangkilik ng ating mga kababayan ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Happy New Year! Magkano ngayon dalagang bukid? Kana? 250 ang per kilo, ganda At mga bangus 200 ang per kilo. Tapos mga alumahan. Sa bitilya 180. Kulyasan. Ayun, yung mga presyohan natin dito sa Malabon Fish Market, Mukhang ikikilaw to, Oo, ikilaw. Matik yan para mamaya. Shoutout muna, shoutout. So, shout out. Shoutout kay Gilbert. Huwag ka muna magiinom. Oo, magtrabaho muna. Shout out sa'yo. 20 kilo. Salamat, Arin Ben. Thank you. At dito tayo sa mga bitilya rin po rito sa mga per kilo. Ayan po yung 150. Patalay po natin ay 200 ang per kilo. 250 po sa kilo ng mga dalagang bukid. 220 sa mga local salmon. Ayan po yung mga presyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Ng kanilang mga latag na mga isdang bato. Pre, Happy New Year! Ayan, yan yung mga presyo po dito sa mga latagan ng isdang bato. So dito naman tayo sa mga latagan ni Kuya Warren. So mga torsilyo, isdang bitilya, lapu-lapu, dalagang bukid, no? Kuya Warren, update ko lang yung mga presyo ng isda mo, ha? Magkano ngayon yung dalagang bukid? 220. Sa bitilya 180. Tortilyo yun ang mga presyo. Lapu-lapu 260. So meron din mga isdang burara dito. Ayan, mga isdang pinduan, dapat na dalagang bukid at mga dalagang bukid na mga bilog, no? So yan po yung mga update natin dito sa latag ni Kuya Warren. So Happy New Year. Ayan, so enjoy lang sa pagkain, Lodi. Kuya Warren, salamat. Happy New Year. At dito naman po tayo kay Boss Aris. Ang ating mga labahita po dito ay 200 pesos ang kada kilo. So marami mga dalagang bukid na mga fresh na fresh po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market.
So bubuli natin dito ay 160. Sniper. Good morning, Happy New Year, Boss Ari. So mag-update lang ako ng mga latag mo ha. So mga lapo-lapo na bago pa lang pong mga latag dito. Nagkano ang kilo? 300 ang kilo. Eh sa mga binluan, Sakto kuya. parehas na kilo 300, no? Ito po yung talagang bukid na lapad. Yan po, wag po kayo magtaka bakit may mga ano sa katawan, no? Yan po ay baril sa pana. Kaya may mga tama po sa katawan. Eh dito magkano? 250. Eh dito sa sniper mo? 220. Dalagang bukid. 200. So yan po yung mga update natin sa latag ni Boss Aris dito sa kanyang pwestuhan sa Malabon Fish Market. Boss Aris, shout out. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. So latag ni Jumong na pinagkakagaluhan ng mga mamimili, no? Jumong, shout out sa'yo. Magkano hipon? Oo, syempre, kailangan talaga yan. Benta muna. Ayan, no? Si Jumong, ang ating vendor ng mga hipon. 450 kilo. So, yun yung presyon ng kanyang hipon, no? Mababa, sa halagang 450 kada kilo. So, sa gulay na tayo. Ayan po yung mga latagan po dito. Mga 20 pesos. Mga pansaktuhan sahog sa inyong mga lutuing ulam sa inyong pamamahay. Good morning po. Happy New Year. Good morning po. So yan po yung mga latagan ng gulay na inyo pong mabibili, no? Balita ko, mahal daw ang kamatis. Mahal ang kamatis, bossing. Dahil bumili ako sa tindahan, 10 piso isa. 160 ang Kaya nga po eh. Pero ang sibuyas, Yes. ito mga 50 pesos. Yes, sir. Ayan, 50 pesos. Matindi lang talaga ngayon yung mga kamatis. Grabe ang presyohan ngayon. Sa tindahan, bumili ka, may 15 pesos, isang piraso. 10 piso. Biruin mo, 3 piraso ko, 30 pesos na. Sa tindahan ako bumili. Grabe mga presyohan po ng kamatis ngayon, no? Pasan din natin. Pero sa totoong buhay, kapag dagsa ang mga kamatis, pinamumukol lang talaga. Lalo sa ibang bansa. Salamat po. Happy New Year. Thank you. Alright, so yung mga gulay ang ating mga ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Talagang dagsa ang ating mga mamimili. Grabe. So ganito rin po yan, ha, sa mga latagan at mga tumpukan. Ang okra natin, magkano ang okra? 20 pesos yung mga ganitong kadami na, oh. 20 pesos yung tarya. Sa talong, 25 pesos sa mga talong. Ang sitaw po, 25. Ang sayote, magkano kilo? 80. Upo, 30. So yan ha, yung mga ina-update natin dito sa mga latag na gulay. Ayan, si nanay naman po ay naggagawa ng kanyang pakbet. Medyo lumuluwag-luwag tayo. Wala nang pera yung tao. Shout out, ubus na. Magkano po kilo? 80, wala kang pambili. 80 pesos naman po yung kilo rito ng mga pakbet, no? Pambayan. Kumbaga ano, ngayon, pati-pati ang pera. Ayan po yung mga update natin sa gulay at patungo tayo dito kay Gandara. Nay, salamat po, shout out. Happy New Year po. So, ganito po yung sitwasyon sa mga latagan po ng gulay, no? So, yan po yung mga latagan dito ni Gandara. Ngayon ay dinudumog din siya ng kanyang mga parokyano o mga kababayan natin na namimili. So, shout out at magandang umaga po sa inyong lahat. Hoy, Boss Lando. Shout out, good morning. Happy New Year. Happy New Year. Hoy, di ba may 20 ka pa dito? Asawa nga kayo. Gandara, magkano mga pechay bagyo? Posado. 71 po.
repolyo, mga pansaog na saktuin na inyong lutuin na ulam, no? Mga gulay-gulay po natin dito, may 10 pesos na mga nakatali at mga Baguio beans. 71 po. 71 po Baguio beans. Pechay Baguio. Pwede Baguio, ano, Wawenta po. 160. 160. Repolyo. 140 ang per kilo, no? Medyo may paggalaw yung mga presyo, no? Boss Lando! So shout out, Happy New Year. Shoutout sa mga followers natin dyan. Pamili na sila dito, namimiss ko sila. Ayun, namimiss kayo ni Gandara, no? Eh, ang kalamansi magkano? 61 for just lang. 240 kilo. Eh, ang sibuyas, 50. 50 pesos. So, yan po yung mga ina-update natin dito sa Malabon Fish Market, no? So, salamat Gandara. Happy New Year. Thank you, thank you. Pinyang yan. Eh, mapinyang. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and visit po sa ating lahat. Happy New Year po. God bless and bye-bye.